Hello, good morning mga Paps. Andito tayo ngayon mga Oragon sa Santa Mesa, Manila, sa may UERM Hospital. Kasi may dinala tayong pasyente rito. Nagkaroon ng problema yata sa kanyang trabaho. Ayan po. Kita nyo, dito lang tayo nakaparada sa tabing kalsada kasi may bayad daw doon, mga parking area sa loob. Mega love shoutout po sa lahat ng mga Oragon, sa lahat ng mga subscriber natin, mga kaibigan, mga OFW. Saan man sulok kayo ng mundo naroon, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Santa Mesa UERM Hospital. Medyo nagtatagal tayo. Time check po is 9:15 ng umaga. Kanina po, unang vlog natin, nandoon tayo sa may Pasay, nag-antay ng pasyente, yung ating pinig-upload at dinala po natin dito sa UERM Hospital, kung saan magkakaroon yata siya ng rehabilitation or naggagamot. Dito kasi hindi natin pwedeng iwanan sa kalsada yung ating sasakyan kasi baka alam nyo na may dumang mandarakit, madagit yung sasakyan natin, kaya dito lang tayo nag-aantay sa sasakyan. Ayan mga Paps, mga Oragon, mamayang hapon may biyahe pa tayo, papunta tayo ng Mandaluyong sa SM Mega Mall Mandaluyong, yan sa may crossing. Dadrop lang natin sila ron, tapos balik na ulit tayo sa office sa Makati. Ito, after nito kailangan mga before 12 o'clock nandun na tayo sa opisina kasi gagamitin pa nila itong sasakyan mamaya sa Mandaluyong doon sa SM South Mall. SM Mega Mall, sorry, para ba't ako ng South Mall. SM Mega Mall, maglalaro yata sila ng bowling, hindi ko alam. Basta sabi nila may araw before 12 o'clock or 12 o'clock aalis ang punta ng SM Mega Mall. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng ating mga subscriber. Maraming salamat po sa sa patuloy na pag-subscribe po. Sana po doon pa sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, subscribe po kayo para naman medyo magkaroon ng maganda-gandang community yung ating channel. Maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Rosemary White Premier. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Kagabi po nag-premiere ako, kaso hindi ko na kahapon ng 3:15, kaso hindi ko siya na malayan kasi on the way tayo from civil service, on the way tayo sa office papuntang Makati that time, kaya hindi natin siya na natauhan. Kaya pasensya na po sa mga nanood ng ating video or sa mga nag-subscribe doon kahapon. Sorry po kasi hindi tayo nakatao sa ating premiere. Bukas ulit may premiere tayo, pero nilagyan na natin sa oras na sigurado makakatao tayo. Alas 9:15, 9:15 po ang ating premiere bukas. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nag-subscribe sa ating channel. Ayan po. Dito pa rin po tayo ngayon sa may Santa Mesa UERM Hospital. Antayin natin yung ating pasyente na i-prelab doon sa loob. Mamaya magtitext yung ating kasama kung pwede na ulit tayong bumalik doon sa loob. Ilapin natin siya at ibabalik natin siya doon sa pinanggalingan. Doon nga pala po sa mga subscribe sa ating channel na ginagamit po ng Ninja, pasensya na po kayo kasi hindi ko po makita yung inyong main channel, kaya hindi ko po mabalikan. Ngayon yung Ninja po ninyo ang mababalikan ko niyan kasi yun lang po nakikita ko sa aking notification kung ano yung Ninja na. Pasensya na po. Ako kasi bihira po akong gumamit ng pagsusubscribe. Gusto ko po i-subscribe po sa aking mga kaibigan at sinusuportahan na mga channel. Gusto ko yung aking main channel lang talaga. At saka yung mayroon pa po akong isang channel na hindi ko pa masyado siyang tawag dito pinupost, pero marami na rin po siyang video at
medyo nasa 350 plus na rin yung ating subscriber doon. Yun, minsan dinidikit ko rin po siya, kaya lang hindi na rin po ako nagko-comment, pero legit po yun, legit po yun kasi marami na rin po nag-upload tayo paminsan-minsan doon ng video, at ginagamit din po natin yun madalas sa ating pag-play ng mga video nyo. Kaya doon sa Rosemary Whitey Premier, maraming salamat po sa inyong lahat, at patuloy po tayong nagpe-play ng inyong mga video. Hindi ko po pinababayaan yan, tuloy-tuloy lang po, at sana magkaroon tayo ng malaking community, yung talagang sumusuporta sa ating mga channel, kasi ang kailangan po na talaga natin para ma-post natin o mapalaki natin yung ating channel, kailangan yung community natin ay talagang intact siya, yung 100% yung support nila sa atin. Kasi kung marami tayong subscriber, halimbawa nagkaroon tayo ng 20,000 subscriber, tapos ang nanonood po sa atin na subscriber natin ay 100, sayang naman po, kasi kung marami po tayong ninja na subscriber, wala po, hindi nila mapapanood yun, hindi nila makikita yung notification na sa ating channel or sa kanilang channel. Kasi halimbawa sa atin nagkaroon tayo ng video na i-upload natin, tapos ang nanood po 100 lang, samantalang ang ating subscriber na nasa 10 or 20,000 or 15,000 or 5,000. Hindi naman po nila makikita na ikaw ay nag-upload kung ang kanilang sinusubscribe po sa inyong channel ay ninja. Kaya tika lang siya po, sana gamitin po natin sa ating pag-subscribe yung ating mga main channel or yung ating mga second account, yung mga legit po. Maraming salamat po, at mag-iingat po tayong lahat sa lahat ng oras. Sa mga mega love shoutout po sa ating mga kaibigan, kamag-anak na OFW. Ingat po tayo at makaka-uwi rin kayo sa tamang panahon, sa tamang oras. Basta isipin lang po natin ang ating pamilya, ang ating pampalakas ng loob dyan sa ibang bansa. Maraming salamat po, ingat po kayo.